Okay mga boss, ito naman yung TCL LED 43S802. Ang problema naman ito mga boss ay sabi ng may-ari ay gargal ang tunog. Tinesting na natin ito kanina, talagang pangit na ang tunog niya. Kaya ngayon, bubuksan natin at check upin natin yung speaker. Maramang speaker lang ang problema ito. Okay, bubuksan natin para makita natin yung speaker niya. Okay mga boss, okay na to ang TV natin. Hindi ko na pinakita yung pag-video kasi pinasal na naman natin ang speaker to, kaya hindi ko na kinuha nyo kung nakalimutan ko na kuha ng ulo. Pero okay na yung sound nya, hindi na sabog na gaya ng una. Pinasal na natin yung speaker siya na medyo match nya. Ayan, medyo okay na siya, hindi gaya kanina na napakapangit ang tunog. Mga boss, salamat sa inyo kung nanood sa aking video. Sana ay nasihan kayo kahit na nasitin na hindi ko na ipakita yung pagpapalit ng speaker. Dali naman yung pagpapalit ng speaker, kaya nyo naman yan, kaya okay na yun. Maraming salamat sa inyo mga boss. Sana supportan nyo patuloy ang aking channel at huwag po kalimutan mag-subscribe. Maraming salamat.